Garmin West mga pare guys. Tingnan natin sa loob kung magkano yung mga presyo ng mga motor ngayon dito. Mga pare guys, itong nasa bungad ngayon is Sniper 155. Garmin West mga pare guys. Tingnan natin sa loob kung magkano yung mga presyo ng mga motor ngayon dito. Mga pare guys, itong nasa bungad ngayon is Sniper 155. Test ko ito mga pare guys. Ito yung monthly nya sa mga gustong mag-install mo dyan. Ito mga pare guys, naka-save Sniper 155 Army Cash all in 120, 900. Monthly niya 49. Ito lang i-download natin mga pare guys. Just download Motorlandia app in Play Store for online application. Mga gusto mag-online application dyan, pwede po. Dito naman tayo sa Honda mga pare guys. Honda PCX. Ito na yung latest 160. Ito mga pare guys, ito yung HSTC Honda Selectable Torque Control. Meron siyang technology. Ito mga pare guys, sa mga nais mag-installment dyan na mas mura, dito na po kayo mga pare guys sa Motorlandia. 137,800 mga pare guys yung cash price. Tapos ito yung Bergman mga pare guys, Bergman Street 125. So pares lang dito yung sa mga pare guys. Tapos ito yung Mio Gravis 125 mga pare guys. Yan, 87.2 sa cash. Monthly 3.6, down all in 9,850 mga pare guys. Ito yung latest ngayon mga pare guys, Mio Gear 125, 75,200 mga pare guys. Naman ang Mio i125. Yan po yung gamit ko mga pare guys.
Ito yung latest niya, 2021 model. 71,700. Cash niya pare guys. Sticker lang yung pinagbago niya mga pare guys. Tsaka yung grab bar, colored na po. Raider 150 mga pare guys, Suzuki. Yan yung latest color niya mga pare guys. 95,900. Yan yung carbs mga pare guys. Ito naman yung FI niya. Raider 150 FI. At ito naman yung Kawasaki Barako mga pare guys. 175. Kick only siya mga pare guys. Wala siyang starter. Ayan mga pare guys. Sa mga nais bumili ng motor nila na pang tricycle, dito na po kayo sa Motorlandia mga pare guys. Supra GTR 150 yan. Yung Honda FI din mga pare guys. KGM FI. At ito yung bagong Wave 110 mga pare guys. Honda Wave 110 disc brake siya mga pare guys. Yan, sa abot kaya na cash in 61,800 mga pare guys. Ito yung isang latest na SkyDrive crossover. 69,900 lang mga pare guys. Napakababa. At ito mga pare guys, yan digital na siya. Digital na yung panel gauge niya. Ito yung Mio-Sol I. Mga mahilig pa rin gumamit ng Mio-Sol I. 125S na siya. Ayan mga panos. Mga tindang oil din sila dito mga paros. Ayan, sa mga nais pumunta dito mga paros, dito lang to sa Carmen West, Rosales, Pangasinan mga paros. Punta na kayo mga paros. Dito na yung pinakamababa na cash in, mga magka-cash kayo or installment dito na mga paros. Naka-promo sila. May mga free din dito, ma'am? Yes, po, sir. Ano mga... Full face helmet po. Ayun, may mga free sila. Full face helmet. Keychain po. Keychain. Free Free gas. gas. 1 year just registration. 1 year registration. Tapos 1 year warranty. 1 year warranty. 1 year insurance. KKN lang po yung cover. Ayun, 1 year warranty din mga pare-boys. May insurance din siya mga pare-boys. 1 year. Then plate holder, sir. May plate holder na libre mga pare-boys. Okay po ma'am, thank you ma'am. Thank you, sir.
Ayan mga pare ko, hanggang dito na lamang. Sana nag-enjoy kayo sa panonood na aking motovlog. Maraming salamat sa panonood mga pare ko. Peace out and ride safe.